Hi guys, welcome back to my channel. Good morning everyone. It's Sunday morning, February 7, 2021. And for today's video, magkakaroon tayo ng unboxing ng dumating sa ating package. Ito yung isa sa mga prizes na nakuha ko or napanalunan ko noong Christmas last year. So before we start, don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel. And also hit that notification bell para palagi kayong updated sa aking mga videos. Alright? So, check natin kung anong itong ating i-unbox today. Alright, so this is my prize from our Christmas party. It's the Baumann 5-cup programmable coffee maker. Ayan ang itsura. So, check natin siya kung ano ang laman ng ating coffee maker. Alright, so ito yung ating coffee maker. And I'm gonna show you guys yung aming coffee maker na ginagamit for how many years na din. Ayan. So ito yung aming coffee maker na Teco. Ayan. So pang 4 cups lang siya. Ayan. Totally, sobrang nag-serve ito ng maraming coffee sa amin. From morning, mid-morning, afternoon coffee, and the rest. So, ito, mare-replace na siya nitong ating bagong coffee maker. So, unbox na natin ito. Okay, so ang sabi dito ay 5-cup programmable coffee maker. It can make 5 cups. Meron siyang simplified control bottle. Ayan, meron siyang reusable filter basket. No paper filter required. Meron siyang 5 cups carafe na glass jar. Meron siyang water level indicator and meron siyang nonstick warming plate, keeps coffee warm. So, ayan. Okay, ito yung sa side niya. Okay, so ganyan ito ang itsura na. Makikita natin. So, it's the same dito sa kabilang side. So, tingnan na natin siya. So, ayan. Hinila ko na siya. Okay, so sa loob meron siyang manual, as always. Sa lahat naman ng mga binipili natin, meron siyang manual to operate. And then, meron siyang warranty card. Na, hindi naman natin siya magagamit kasi wala sa atin yung resibo. Ayan. Sa, I believe sa S&R daw to ito nabili. Alright. So, ito yung itsura ng ating Baumann. Teka, bukas pa tayo ng ilaw. Okay, so side-by-side comparison natin sa ating luma. Alisin muna natin ito. Okay, side-by-side comparison. Ayan, check muna natin. Meron siyang mga buttons dito. Ayan, power, auto, warm, brew, hour. Tapos, ito yung kanyang carafe. 5 cups daw siya. 5 cups. Bottom of pouring hot. Pouring spout. So, 5 cups siya up to here. Dito sa may ano na to. Okay. So, meron siya. Ito, non-stick. Warming plate. Tapos, let's check itong paano ba ito? Teka, titignan ko muna pa paano ito. Alright, so medyo meron siyang lock kanina pag bubuksan mo ito. Ngayon, mag-ano siya, kiklik. So, inside this one, ayan, meron siyang lift dito na pang press. Ayan, dito na, ito yung hot water, pang steam natin na magpo-pour dito sa coffee grounds natin dito sa filter basket. So, ito yung filter basket na sinasabi. Ayan, reusable siya. And then, inside, ito na nga yung itsura niya. Ayan. Alright. So, meron din siyang lift. Ito, pwede mo rin siyang hugasan. Okay? Tapos, ito na yung didiretso doon sa dito sa glass jar. So, ito yung spring niya. So, this one, pwede mo siyang hugasan after every use or after every time you need it. Hugasan. Tapos, ayan. So, mag-fit yung basket mo. Depende doon sa slot. Okay? So, ito nga. Okay, side-by-side comparison natin dito sa Teco. Okay, ito yung Baumann, yung ating bago. Ito yung ating ginagamit, Teco. So, sa height niya, almost the same height silang dalawa. Sa body, medyo bulky ng konti si Teco dito sa kay Baumann. Si Baumann, medyo maliit ng konti. Mas slim ng konti kaysa kay Teco. So, yung water container ni Teco is separate. Yan. Yan, makikita nyo na yung water residue natin dyan every time na gumagamit tayo. Ito. Tapos yung water container cap or lid ni Baumann, magkasama lang siya. Ayan. Dito ka magpo-pour ng water. Ito dito ka. And then, yung Teco kasi, yung Teco coffee maker, ang lalagyanan niya ng coffee grounds ay dito sa harapan. So, i-open mo siya. So, yan ang difference nilang dalawa. Yung container water, container ng Teco, nandun sa backside. And then, if you flip, open flip mo itong door na ito para makapaglagay ka ng coffee grounds. And then, dito rin yung basket. Ayan, na may coffee filter, paper filter. And then, so yun. Kasi yung sa Baumann, nandito yung program, LCD program niya. Okay, so yan ang difference nila. Pagdating naman sa yan, almost the same. Mas mataba lang, mas matangkad ng konti yung etong carafe, etong cup ng Teco compared sa Baumann. At mas marami siyang mga yan. So pareho din, mas mataas ng konti ang lift. Ang non-stick warming plate ni Baumann, pero mas maliit siya. Mas mababa ang non-stick warming plate na makikita niyo na gamit na yung ating coffee maker. And then yung on and off button ng Teco nandito sa side. So yan ang difference nila, side-by-side comparison ng ating old and new coffee maker from Teco and Baumann. So we're gonna wash lang yung ating mga gamit dito sa Baumann and magbubrew tayo ng coffee using our new Baumann coffee maker. Alright, so na-wash na natin yung ating coffee basket. Andyan yung ating container dito sa loob at itong ating jar. Na-wash na natin. So, by the way, mayroon pala siyang coffee scooper na nandun sa loob ng jar kanina na nakita natin. So, ganun, gamitin natin siya pang scoop ng coffee. So, bago tayo mag-brew ng coffee, babalawan muna natin siya ng water kasi sa loob ng mga parts hindi na natin siya mahugasan. Okay? So, lagyan lang natin siya ng water. Isang cup ng water dyan. Tapos, irarun natin siya ng water muna. Plug natin siya. Ayan. So, nag-light na. Kung makikita niyo yung ating LCD. Ayan, meron na siya. Meron siyang time. Tapos, pwede na natin irun yung ating nakalagay doon 12 o'clock. So, ilagay na natin yung power. On na natin siya. Ayan, nag-ilaw din. Tapos, mag-start na siya mag-brew. Mag-brew muna siya ng walang, sara natin yung cup. Okay, mag-brew siya ng walang coffee grounds muna. Babalawan muna natin yung water, yung ating compartment. So, ayan. Nag-start na siya, mag-drip ng water. Nakalit yung power on, power button. Ayan, antayin natin siya matapos para mabanlawan yung loob. Okay. Alright, so after 2 minutes, ayan, tapos na siyang mag-rinse. Nung wala na siyang water sa loob, nagkaroon siya ng beeping sound. Nag-beep siya kanina. Hindi natin siya na-capture. Pero nag-beep siya kanina. So, i-off muna natin siya. And then, i-check natin ito. Tapon muna natin yung water natin. So, ito yung kanyang plate. Ay, yes, mainit. Hot to touch yung ating ano. Tapos, ito na yung ating water. Yan, tapon muna natin yung ating water. Alright. So, tinapon na natin yung ating initial water. Pag-rinse na sa loob. And medyo naamoy ko pa kasi na medyo plastic yung amoy. So, mag-run ako ng isa pa ulit. Just to make sure hindi masasayang yung coffee na gagawin natin. Para hindi maglasa ang plastic yung coffee. So, mag-run pa ako ng isa pa para mabalawan niya na sa loob. So, that's it. Narinig na natin yung beeping sound. And I believe tapos na yung ano, pag-brew niya. Pero pag-rinse pa lang ginagawa natin. So, rinse off na. Tapon na natin yun. And, okay guys. So, binubusan ko na siya ng water doon. Pero nakita ko pala yung isa pa sa mga features nito. Unlike kasi dun sa Teco, wala siyang water level. Dito pala meron siyang water level. Kung hanggang saan mo siya pwedeng lagyan ng water. Okay. So, hindi ko siya nakita kanina. Alright. Okay, meron na siyang water. Lagyan na natin siya. Although, yung sabi dito, hindi na natin daw, no need to use coffee filter paper, yung ganyan. Dahil meron naman tayo. Gagamit na tayo ng paper filter. Lagyan na natin siya bago tayo maglagay ng grounds. Okay, so meron na siyang coffee filter. Lagyan na natin siya ng ating... Okay, lagyan na natin ng coffee grounds. Meron tayong 1, 2, 3. Ayan. Meron tayong 4. Yung ating scooper. And then, mag-start na tayo mag-brew na ating coffee for this morning. Let's press power. Ayan, pag-aralan ko itong programming ng auto na ito later. Ayan, check natin kung paano siya mag-work. Kasi I'm trying to press yung auto kanina. So, hindi siya... Wala siyang ilalagay dito sa ating monitor. So, ayan, nag-ground na yan. Gumagawa na ng coffee, ang ating coffee maker. Dito ng... Our coffee na nabubrew niya na 1, 2, 3 hanggang 4 cups. Alright, so, nag-beep na siya ulit. From dun sa maximum water level na nilagay natin sa water tank niya. Ayan, ito na. After 14 minutes, ay no, after 4 minutes, tapos na siya mag-brew. So, kung hindi nyo pa siya inumin, pwede nyo siyang stay lang dyan na naka-plug yung ating power, yung cord, para mag-stay siya ng warm dito sa ating warming plate. Pero kung gusto niyo naman na siyang inumin, yung ating fresh brewed coffee, pwede na rin siya. So, let's check natin. Okay. So, hindi siya nag-drip. Dito sa ating kettle, meron siyang yung typical na ano, na cover niya. So, ito na yung ating coffee. Okay. So, ang sabi dun sa ating packaging, it can make 5 cups of coffee daw. So, depende sa size ng coffee mug ninyo, ang volume ng coffee na magagawa natin. So, kung merong sobra, lagyan lang natin siya dyan sa plate ulit para warm lang siya. Ayan. So, ito na yung ating coffee na nagawa sa ating bagong coffee maker na Baumann. Alright. Tingnan natin kung ano ang Sarap. So that's it guys, yun ang ating unboxing, side-by-side comparison ng ating old coffee maker na Teco versus dito sa ating bagong coffee maker na Baumann. Alright, so enjoy your coffee guys. Good morning everyone. Thank you guys for watching. If you like this video, hit the thumbs up or leave a comment sa ating comment section. Thank you guys. Bye-bye. Good morning. Stay safe.